Parang laro maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Wala Michael Jordan lumahis ko. Kailangan magaling. Pagdating sa ring, balang araw maging icon. Baka mapanengga sa aking mga bagong malaki. Mahihulog kahit ikal kasi. Habang galing sa bunga para pitasin. Hindi sagutan patos na kanan. Puro papel lang ang pwede, walang bariya. Hanggang dyan. Di, walang panyo. Wala ka ng milyon na walang gamit. Kahit yan dyan, lumawa ka pangalan ng walang dungit. Walang mancha. Kaya mga pat, kawalan dapat pa napagtalunan, may nanalo na. May mga plano pa nagbago, gusto pa may maklaw. Ang lehado. Umilos ako, di yung basta humilig. Puta ko malawak, maladagat din ng mga banat. Pag makilala agad, busihan na mukha babago. Ayun inalo. Sige ko naman palagi na yabang. Kaya sa maipanalo ang babag. Pero masarikmat yung album na skin. Pumuhan natin yung mga higaw ko sa kasitasan. Di ka makitaan. Ayun na matama ng COVID na pinaka ko. Kalatataan. Dito di mo sigurang duruta. Pagpakatutaman o magpalakoting tupa. Gagawin na lahat para huminto ka. Maraming magmamagaling ka. Kasaginta sa gawin ka. Magaling ba kapaling ka. Aso naging pakilang ka pa rin sa bata. Sige tuta. Di sarili mo kalabitin muna. Yung ganito kayo mapapasik muna. Malaming dito na naging lupa. At kapag na naging luma. Kapag ka nakabutalo. Kapag yung panalo ka na at manalayo. Kahit paano sa kakapanalo mo. Kahit matalo ka napakarami mo lang nagawa. At manalangin na sana yung duda nila lumala. Para yung duda mo sa katawan ay hindi mawala. Kung bilangin ang tumigala. Anak ko lagi yung gusto hilahin ka pati ba? Di mo ipapamukha na lahat sila bago ko yung Sumangayaw naman sa akin. Yes! Once again, group number 3 from Jones Isabela. Walang alis. Euphoria. Euphoria. Bakit kayo Euphoria? Siguro galing pangalan niya sa Euphoria. Ba't napapansin ng gada doon ka sa gitna pumepwesto, sinasamahan mo si Mami Lordsan? Ha? Ba't anong meron sa gitna, ba't ka doon pumepwesto? Kasi may matanglawin siya. Anong matanglawin? Hindi ko sino ito. Tapos pag may tumatumbling may binubulong siya sa'yo, ano kaya yun? Ano yun? Mag-tumbling ka rin mamaya, kunana. Pero teka lang, pansin ko lang umaatras tayo. Baka mamaya Oo nga. Dito tayo sa gitna. Dito tayo sa gitna. Okay, may hihi. Kasi tumayo na kayo eh. Ay, astig ba isang babae? Yes. Ay, dalawa ba? Dalawang babae. Interviewin natin DJ Piolo. Halika dito, anak ko. Bakit nagustuhan nyo ang pagsayaw-sayaw? Doon, hanap ka doon. Doon ang judges. Gusto ko ang judges, oh. Bakit nagustuhan nyo pagsayaw-sayaw? So, ang pagsasayaw kasi it's a form of an art. So, we want to express our feelings through dancing. Lahat ng mga feelings naman, frustration, kasiyahan, kalungkutan, ibinubuhos po namin siya sa dancing. Kaya po, yun po yung euphoria. Okay. Ganun talaga, sabi daw talaga nila, doon natin pinapakita yung feelings natin sa through dancing. Yes. Si Inang Guada, kaya niya yun. Kaya niya, talaga. Kaya niyang i-interpret yung tagapulot na kanta. Pwede ba?
Sumaya ako already ba? Okay. Gano'n lang katagal yung grupo? Gano'ng katagal yung grupo? Sino pong leader dito? Gano'n lang katagal? Detective Conan na ako dun sa mga mata.